Hello guys, welcome back sa aking channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Ilocosor. So ang problema po pala nito ay wala pong ilaw, vibrate lang at walang makikitang display. Ang nagpadala po nito ay isa pong technician na taga Ilocosor. So pinadala po niya dahil hindi po siya sanay sa paggawa ng mga board level SEO. Isa po siya sa mga taga-subaybay sa aking channel at natuto po sa paggawa ng cellphone. Pero sa pagdating sa board level ay hindi pa po niya alam or hindi po siya sanay sa paggawa ng mga tulad ng pagja-jumper ng mga parts sa loob. So, ayan guys, buksan na po natin. So, ang model po pala nito ay Huawei Nova 3i. So, ayan po guys, ito po yung problem niya. Board issue po ito, sir. Hindi nagana ang LCD. Ayan, basahin nyo na lang po. So, ayan hindi na po ito naka kabit or hindi po ito nakadikit ang takip dahil ginawa na po ito niya at ayan kung napapansin niyo po wala na pong fingerprint so hindi na po niya sinali ang fingerprint dahil naiwan daw niya so ayan so yun po yung problema LCD gumagana naman sa ibang board kapag isubukan daw niya ay ang LCD ay gold pero pagdating niyo sa board niya ay hindi po talaga nagdi-display so yun po yung gagawin natin ngayon so yun guys tinest ko na po siya ayan kung napapansin niyo po wala pong nakikitang display ayan yun po yung check up ko dito, tinatrow shoot ko muna. At wala talagang makikitang display pero kapag ipower on mo siya, nagba -vibrate. Pero wala talagang nakikitang display. So yun lang, vibrate lang ng vibrate. At pansinin nyo po, maya, maya lang ay lalabas po yung ilaw sa taas. So charging indicator po yan. So ayan, andayin po natin na lalabas yung charging indicator. Ayan, kung napapansin nyo po, nagigreen po yung taas pero wala pong display. Ibig sabihin, buhay po ang motherboard. Ang problema lang ay wala po siyang backlight. So, yun po yung naging issue dito bago niya pinadala. So, ayan, backlasin muna natin. Tanggalin muna natin lahat ng screw. At bago ang lahat, shout out muna tayo sa lahat ng ating viewers na nanonood. Shout out po sa inyo. At sa gusto magpa-shout out, comment lang po kayo sa video. So, ayan guys, tanggalin natin lahat ng screw para makita natin ang connection ng flex or connection ng LCD papunta sa board at sa pinaka-IC. So, ayan, una kong ko tinotrabolso dito, tinanggal ko muna yung pinaka-LCD na mismo niya. So, ayan, nandyan po yung connection, yung flex na yan, battery, tanggalin muna natin. So, ayan, kung napapansin nyo po, meron pong corroded or kalawang sa flex ng LCD. So, connected po ito sa display ang LCD at ang natamaan talaga yung pinaka-motherboard. Ayan, kung napapansin nyo po, itim na po talaga ang connector ng motherboard. So, sabi naman niya, sinubukan niya yung LCD sa ibang board ay nag-iilaw naman. Pero yung pinaka-board niya ay hindi talaga umilaw kahit palitan ng LCD. Pero sinubukan ko pa rin palitan ng LCD or tinest ko siya kung mag-iilaw ba o hindi. So, ayan, kung napapansin niyo po, wala rin po talagang umiilaw. Pero, ang pinakataas niya ay nag-green po siya. Ayan, pansinin niyo po, lumalabas po yung green sa taas. Pero wala kang makikita display. Ayan, kung napapansin nyo po, tinakpan ko siya ng kamay. Pinatay ko yung ilaw. Ayan, meron pong light sa taas. Indicator po yan. Ibig sabihin, nagja-charge. Pag tinanggal mo yung charger, nawawala ang indicator. So, ibig sabihin, buhay po talaga ang motherboard. So, ayan, ang sabi po ng may-ari, hindi po talaga siya sanay sa pag-jumper ng mga ganitong problema or sa paggawa ng board level issue. Kaya, ito po yung gagawin natin ngayon. So, so gawin na po natin. So, same po ito pinadala at pag ay naibalik ko kaagad sa kanya. So, pinadala ko po ito sa LBC. So, ayun guys, kung napapansin niyo talaga, ang board po talaga nito ang may problema. Wala sa LCD, wala sa flex, nasa connector ng motherboard. So, ayan. Tinister ko siya isa-isa. Ayan, yun po yung tinister ko. Unang linya po yan. Linya po yan ng backlight. Papunta doon sa pinaka-light. Ayan, guys. Kung isa po kayong gumagawa ng cellphone na hindi pa sanay sa ganitong gawain, ito po ang tamang pag-tester para matutunan mo ito. So, una... Kung saan po yung kalawang, doon nyo po siya i-tester kasi possible na nasunog ang pinaka-connector papunta sa LCD. Ayan, kung napapansin nyo po, yung unang connector ng pinaka-flex ng LCD sa board ay yun po yung kinalawang. So, yun po yung positive line. So, yun po yung i-jumper. Ayan, malinaw po. Merong pula. So, kung naka-encounter ka ng ganito at hindi ka pasanay at sigurado ako kapag napanood mo ang video ito sa mga ganitong unit ay madali mo lang siyang matutunan. So, minsan naman ah. nasa baba ang problema. Ngayon naman sa problema nito ay nasa board po ang tama. So, yun po yung kuna. Unang gagawin nyo, kukutkutin nyo po yung nasunog na linya. So, sa LCD po yan na linya. So ayan guys, nilagyan ko po siya ng tinga para mas kumabit ang jumper. So jajumperan po natin yan para mag-connect ang linya dahil yung pinakalinya ng board ay wala pong linya papunta doon sa pyesa na maliit. So ayan guys, yung puti po yan sa taas. Doon po natin i-connect ang isang jumper lang po ito. Pwede na itong umilaw. So marami na po akong video na ganito pero request din po ng mayari na gusto niyang mapanood ang video kung paano ginawa. Kaya ginawa ko ito ng video. So ayan guys, unang linya ng LCD. Ayan. Doon po yan sa flex. Papunta dito sa kapasitor na puti. So, ayan. Diyan nyo po eh. Connect ang jumper. So, napakadali lang po sana nito. Kung mapanood mo ang mga ganitong video ay matututo ka talaga. So, madalas talaga sa mga ganitong unit kapag nabasa ay ang pinaka-connector ng board ay na nasusunog talaga siya nagkaroon ng crowded at nasunog talaga ang linya papunta dito sa pinakaputi na piyesa. Meron ba nitong mas malala na yung puti na yan, yung pinagkukunikan natin ng jumper ay nawawala yan. So, kinain na po ng kalawang. So, yan, ang gagawin natin, linisa natin. So, napakadali lang po ng ginawa natin. At ayan, malinaw po ang kuha ng video sundan nyo lang po ito kung maka-encounter ka ng ganito kahit hindi ka marunong gumawa ay kapag nasundan mo ito ay mapapailaw mo talaga siya at successful ang paggawa mo. So ayan guys, kinabit ko na po siya. Ayan. So napakadali lang po ng ginawa natin at nilagyan ko rin po siya ng dikit sa pinaka jumper o doon sa pinaka LCD niya para naman hindi mag-short yung pinaka jumper natin kapag ilagay natin yung bakal. So ayan guys, wag po kayong kukurap. Ayan, lumabas po ang ilaw. 100% po siya. So, napakadali lang po ng ginawa ko. Ayan. So, sana nakakuha din kayo ng idea sa mga ganitong problema kung paano ito ginawa. So, ayan guys, malinaw po ang jumper. Wala po tayong lukuhan dito. Hindi po kagaya ng iba ay binibitin tayo ng video. So, ito po ay full video. Ayan, kung napapansin nyo po. Ayan, inikot-ikot ko po siya para naman maipakita ko sa inyo na ang ginawa natin Sobrang ay... Sobrang legit talaga. So ayan, ibinalik ko na po siya lahat Yun lang po yung ginalaw natin Wala na pong iba Hindi na natin ginalaw ang motherboard So nainitan na rin daw po ang motherboard nito Sabi po ng may-ari At buti na lang, hindi namatay Kasi kung nagkataon na namatay Mas malaki ang gagastusin Sa mga cellphone na nagbabibrate talaga Huwag nyo pong initan ang motherboard So yun po yung best tips ko sa inyo Kung bago lang po kayo nagsimula sa paggawa ng cellphone So kanina, mayroon pong isang kulang na screw dito Kinompleto ko na rin para Pagdating sa may-ari ikabit na lang niya ang fingerprint. So, madali na lang po at idikit na lang ang takip. So, hindi ko muna ito pala dinikit para pagdating doon, at maikabit pa ang fingerprint na hindi na ikabit ng may-ari. So, ayan guys, tinister natin ulit, gumagana na po siya. So, dahil ang fingerprint at flex hindi pa na ibalik, so, hindi ko muna siya dinikit. So, kanina nakaguma lang siya. So, ayan, i-on ko na po siya para makita natin kung meron pa bang ibang problema. Kasi minsan ito hindi nagtatats, may tama talaga ang connector ng LCD. May mga cruded din na pyesa Kapag mag, nagkataon So mas malaki ang gagastusin So sana yun lang po ang tama niya Yung pinaka backlight lang So ayan i-check natin Huwag po kayong kukurap Kung gumana ba ba itong ginawa natin So ayan guys 100% gumana po yung touchscreen good na good na po siya. At hindi ko na sinubukan hiningi ang pastor dahil ang alam ko good na po ito. Wala na po itong maging problema. So, yun lang guys. Sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema kung baguhan ka man o hindi. Kapag nasundan mo ito ay sigurado akong magagawa mo ito mag-isa. So, yun lang guys. Maraming salamat po sa inyong panunood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating video at i-click ang notification bell button para lagi kang updated sa mga kakaibang video natin. So ayan guys, na-solve na po natin hanggang dito lang po. Tayo, see you on my next video.